So, mabenta pa ba yung mga luxury bags? Kasi, syempre, di ba, parang hirap na yung Pilipinas, ganyan. Tapos sabi niya, ay, you will be surprised. Gulat ka, no? Sabi niya, napakaraming Pilipino ang mayaman. Ay, Sabi ko, ba't hindi kami kasali doon? Hindi tayo kasama sa group chat. Hindi tayo kasama sa group chat. Bakit hindi pa tayo sumasali? Nakalib na tayong parehas. Nakakalurgay. Diba, Jegs? Emotional tayo kapag naiinis Yes, tayo. Nakakainis, tama. nagtaas na naman yung presyo ng gasolina. Correct. Albawa, meron ka nakitang post na ang mga Pilipino hirap na naman kasi nagko-commute, yung mga ganyan, o kaya may transport strike, ganyan. Oo. Yung damdamin mo maiinis, hindi deserve talaga ng mga Pilipino ng ganon, Oo, di ba? kaya nga Gets naman natin yun. Meron mang flock nung dati na nagbenta ng sasakyan, nagpalit sa electric vehicle. Ayan. Tapos nung medyo nahimasmasan na, Na-realize niya? mas magastos. Hindi, tsaka mas mahirap sa ngayon dahil hindi pa Oo, marami yung mga charging stations. Mas nahirapan Mahirap. sila. Ang point is, huwag kang mag-decide pag emotional Yan. ka. 'Di ba? Correct. Pag mataas ang emosyon mo, huwag kang magde-decide. So ngayon, galit ka pa, Oo. inis ka, mainit ang ulo mo, 'di ba? Yan yung ginawa ng mga iba na bigla nag-switch sa EV. Tama. Tapos wala naman palang pangsasaksakan Correct. or hindi naman pala, But I'm not saying that it's wrong, Oo, nahirapan sila kasi yung mga charging station, kakaunti. Laging pila. Oo. Na para bang ito lang ba gagawin ko today? Dito sa Pilipinas, ano yung dahilan kung bakit sasali ang mga tao sa mga Oo. promo? Sabi ko, pera. Wala nang iba. Pera lang ang usapan dito. Pero perang usapan dito. Minsan nga, kung halimbawa, in kind yung papremyo, let's Oo. say, grocery package or whatever, hindi pa nakaka 24 hours, naghahanap na yan ng pagbebentahan, Tama. di ba? But dapat natin sinasabi to kasi nga, ang bawat lugar may kanya-kanyang kultura, Correct. di ba? Oo. Imagine mo pag pumunta ka sa ibang lugar, hindi ka lang basta magtatrabaho din. Dapat swak din yung mga pangangailangan mo. Correct. Yung mga trip mo. Tsaka yun na- magko-compute ka rin. Minsan, Oo. ang laki-laki-laki ng sweldo kumpara sa kinikita mo dito. Pero ang laki-laki din ng expense. Yes, isa pa yan. Di ba? Oo. Yung mga ganun. Ang daming dapat ilatag talaga. True. Tsaka dun ba may makukuhit ka, pautangin ka? Dito kasi pag halimbawa gutom kami, psst, Tama. ano ka naman dyan Depende yan again sa mga kagaya po namin na naghahanap ng tokneneng ng fishball. At yung fishball, hindi lang basta fishball, kailangan yung sauce ni Manong. Oo. Ayun, so baka hindi kami Hindi kami mag-survive doon. Oo. Pang bakasyonista na, turista lang kami. True. Pag inimbitahan nyo kami, go kami dyan. Pero hindi Hindi namin i-give up ang tokneneng. Oo. Yan. Hindi namin i-give up ang taho. Tama. Yan. Diba? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.